Magandang araw or gabi saan man po kayo naroroon sa ating pong mga kababayan dito at sa abroad. Dalawa yung ating pag-uusapan na mahalaga. Okay? Ang uh, kasalukuyan po na gusto kong bigyan kayo ng update uh, lalo tigit yung ating mga kababayan malalayo dito sa Metro Manila may mga iba't may mga pagkilos na nagkakaroon ng victory party dahil nga po sa pagkapanalo ni Bongbong Marcos Jr. At pangalawa ay uh, may tuturi ko po na lalong mahihirapan at lumalaki ang problema ng mga Lopez at ng abs sa pagpasok ng Marcos administration. Bago ang lahat, muli aking pong hinihiling na kayo po ay mag-subscribe, mag-follow, click ang notification bell dito po sa channel na ito. Mike Abe uh, Opinions. At uh, like and share na rin po ang mga video rito, itong mga videos na nakaraan at ngayon sa ating mga kababayan ah, dito ho at sa abroad. Para ho nakakarating sa kanila ang mga nangyayari sa ating bayan. Okay? So tulad po ng sinabi ko, ongoing po yung mga mga ano tawag dito, mga victory party. Ah, nagkakatuan ayan oh pagpapatunay. Mm -hmm. Ayan oh. Yan po yung nangyayari sa Amoranto, Amoranto, Quezon City. Isa lang po ang Quezon City na mayroong nangyayaring ganyan. Ah, marami pong mga lugar, ah, hindi lang sa Metro Manila Yung Victory Party ay mangyayari ito ngayon hanggang sa susunod na ilang mga araw pa Bago magsimula yung June 30 ng Marcos Administration okay At uh, ito po ay voluntary ginagawa At ako'y naniniwala marami yan dito at sa abroad Dahil hindi lang naman 31 milyon na mga Pilipino ang natutuwa at nagsasaya ngayon pati yung mga hindi botante o hindi nakaboto pero sila ay naniniwala sa mga Marcos kasama yan. Kaya kita mo yung Amoranto, malaking lugar po yan dito sa Quezon City, mapupuno na naman yan. Ah kahit na parang umuulan o uulan ang sitwasyon. So baliwala yan kasi nga itong party mas nakakatanggal ito ng pagod. Kung sila nga ay nagpaaraw, nagpaulan nung rally nung, nung kampanya ay eh, baliwala. Eh di lalo na ngayon party na panalo na eh. Kaya nga party po ito eh. So marami pong mga galawang ganyan ang ating pong uh, inaasahan. Ayan no. Uh, bali wala yung ano kahit na mga pagod at kung ano man tuloy-tuloy lang ho. Lahat nakapula. kapula lang ho mga Marcos supporters yang mo at lahat ng mga kasama. So inuulit ko hindi lang ho dito yan. Marami mga lugar kahit sa mga probinsya at sa abroad ay nangyayari po ito. Okay? So uh, kayo ba'y kasali? Kayo ba'y natutuwa dyan sa galawang yan? Kahit naman po hindi kasali kayo in person or personal sa mga victory party niyan, pwede rin yung gawin yan. Kahit sa loob lang ng bahay niyo, yung magkakapit bahay kayo o magkakabarangay kayo, doon na lang. Hindi na po kailangan maramihan pa. Idea lang yan. Kung gusto niyo, pwede yung gawin. Sa inyong mga sa mga private subdivision diyan, siyempre. O kung saan sa mga park o or sa inyong tahanan niya, pwedeng pwede pong gawin niya. Okay? Pwede po kayong mag-react comment sa isong yan. Ito na nga yung pangalawa na sensitibong issue. Lalong mahihirapan ang mga Lopez at ang ABS-CBN bago makabalik kung hindi nila inayos. Pagkaraan ng dalawang taon na sila'y masara dahil nag-expired yung kailang prangkisa, hindi na rin yung prangkisa dahil sa di umano'y maraming violation na tax law, labor law, batas at regulasyon ng National Telecommunication at problema sa titulo ng lupa at marami pang iba. Pati yung ownership na napakahalaga na bawal na bawal ang dayuhan. Hindi Amerikano ka man o ano man ang lahing pinanggalingan mo, hindi pwedeng magkaroon ng pag-aari sa broadcast industry dahil ni bawal na bawal sa saligang batas. Pag hindi nila na-adjust yan, may malaking problema. Alam niyo kung bakit? Kasi ito pong mga dating congressman na siyang nag-imbestiga sa maraming hearing din sa kongreso at na lumabas ang maraming kasalanan ng ABS-CBN ay mapupunta sa Executive Department. Unang-una si Congressman Boying Rimulya na napaka sa hearing ng mga panahon yun. Siya na po yung Justice Secretary. Alam ba niyo ang Justice Secretary? Siya yung nangangasiwa tungkol sa mga title, titulo ng lupa sa buong Pilipinas. At itong pinaglalagyan ng mga building property ng ABS-CBN, walang malinaw na ng lupa ayon kay Congressman Marcoleta. Ang nakita niya ay mga 44 square meter lang, napakaliit noon. Eh ngayon, hektarya na yan eh. Ha? Ah? Lumala, gumagapang yung kailang mga property. Dadaan niya sa Justice Department. At pag nakita yan ng DOJ na walang malinis na titulo, so hindi yan sa mga Lopez. Magiging squatter sila dyan. Automatic ang may-ari ng property ay gobyerno. So ang laking problema yon pag hindi inayos. Okay? Isa pang problema kung sakali at yan ho ang nangyayari, pinag-uusapan ni na si Congressman Marcoleta ay gustong ilagay at nandyan po sa Department of Energy. Ang mga Lopez involved din dun po sa business, sa uh, elektrisidad. Mga kasama sila dun sa tinatawag na independent power producer na nagsusuplay ng power sa Miralco. Ay kung si Marcoleta ang nandyan dyan, abay, alam na alam niya. Kasama yan sa nag-imbestiga sa mataas na bayarin at sa buwatan, monopoly sa elektrisidad. So, dalawang cabinet position pa lang na involve ang mga business na mga Lopez, may problema na sila. Ay eh, kung yung mga gunit na aking ilang beses na interview si Congressman ngayon si Justice Secretary Remulia, uh, na nalulungkot nga sila after nung kailang mga investigasyon sa Congress, medyo mabagal ang Executive Department. Hindi sila sinundan para panagutin at habulin ang mga Lopez sa mga paglabag sa batas. Eh ngayon, sila na po ang nandyan sa Executive Department. Sila yung mag implement ng kanilang na-discovery sa Kongreso nung sila'y nagsasagawa ng investigasyon halos dalawang taon na nakakalipas. Inuulit ko, kung hindi ito ginalaw o inayos ng mga Lopez ang kailang problema, mahihirapan silang makabalik sa Marcos administration. At kung papaano nila ginawa ito, kailangan ding malinaw dahil masisilip yan ng mga gabinete ni, Mar ni President Marcos at lalo na ho ng grupo ni nitong sina Remulla at iba pa. At alam ko na itong patapos ng Kongreso, 18 Congress, nang karang nga tayo ng eleksyon ng May 9, maraming nakabalik na congressman dun sa membro ng mga congressman na hindi pumabor sa abs kaya nasara sila na makakabalik sa 19 Congress by July. So, ibig sabihin, doon pa lang sa Kongreso, mahihirapan na. Ay paano pagdating sa Executive Department? Mahihirapan din. Kaya yan po yung uh, pinapaliwanag ko na nakikita ko sa aking analysis, observation, interpretation sa nangyayari after two years, nandun pa rin at lalo pang lumala ang sitwasyon. At alam naman natin na kaya talagang sila ay tumulong doon sa grupo ni Lenny Bredo at ibang mga Uh, kandidato na akalay makakatulong sa kanila kung manalo ay natalo lahat etong kanyang atong uh, kalaban kung kailan sinusuportahan ng silang nanalo so kaya madilim parang may bagyo ah makulimlim daan para sa liwanag ng abs CBN at ng mga Lopez sa kailan mga business trabaho lang po ito analysis lang po ito opinion lang ito walang personalan kaya akin tinatalakay kay dahil ako po ay isa sa mga tumutok sa isyung ito noong pinag-usapan sa kongreso Hanggang sa masara, hanggang sa dalawang taon na, hanggang ngayon, pinag-uusapan pa ito at inaabangan. Pwede po kayo mag-comment at react sa bagay na ito. Maraming pong salamat. Saludo po ako sa inyo. Sa ating mga kabayan, God bless.